guys, today is Monday. Work again na naman. Kaya naman ako guwising. Ito yung gagawin natin guys pag gumising na tayo. Stretch. Tama nagsasabi na ano. Bago kasi maligo dito, kailangan magpainit ng tubig. Yan, nakanda na yung towel ko. Kailangan, magtupi muna tayo ng higaan natin. Yan. Kasi ako na lang natira. Kailangan makapal yung higaan. Hindi ko yung paliguan natin. Yum! Malibang ko. Hindi yun, paman na malibang siya. Here's my sleeper. Ba't ininit mo sa microwave? Sa CR.